Lahat naman tayo! Mag-rap tayo! Sabay-sabay! Ito na! Handa na! Oh! Ano ba? Mabilis na salita! Isang to! Mga Pilipin! Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana. So ako ang inyong kikampi na si Puting Pinoy. Ngayon mga kikampi, ang gagawin natin is panalo in public. Kasama ko ngayon si... Foreign Germs. Foreign Germs, gusto mo bang mga musta? Palubing foreigner. Ayun. Palubing foreigner or foreign germs ang gagawin niya ay mag-hype siya sa akin. Okay? Kahit sobrang palpak ako. Pilipino, anong masasabi niyo? Wala akong nampo. Sampalin ang like. At sampalin ang kabala. Hello. Kumusta kayo? Ayos, ayos. Excuse me. Hindi po ba ako mag-practice ng Tagalog po? Rap. Ano? Okay lang ako. Buhay pa. Masaya kayo dito? Nasa Pilipinas kami pero masaya. Are you Putinoy? Yeah, Putinoy ako. Idol ko to. Galing na to mag-rap, kuya. Salamat. Hindi ako magaling. Wow. Can you show some sample? Can you do some rap? Yeah, rarap ako ngayon. Okay lang kung mag-sample ako sa inyo. Sample dyan, sample. Sige. Huwag kayong matakot sa apoy. Mga kababayan! Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balabisa sa puso, mapatagalog o Ilocano, sa bagsik ng ating dugo. Tayo'y Pilipino, anong mang kulay ng sa puso, mapatagalog, Bisaya o Ilocano. Medyo kabado lang ako. Sige. Yan ang totoo! Walang problema kasi tayo nandito kahit hindi lahat dugo pero pa rin andito sa puso. Ang bakis ng dugo ay nasa puso. Isisigaw natin, tayo Pilipino! Tayo Pilipino! Tayo'y Pilipino! Anong kulay ng sa puso? May tatlong pusa ako. Gusto kong ikwento sa inyo si Corona, si Jax, si Ginebra. Relax! Ang mga tao nandito lahat ay may ulam, paborito, adobo. Masayahin sila. Si Ginebra naman, isang maldita. Alam nyo, noong panahon, na-discriminate ako in my own country. Sabi nila, ang puti-puti mo, tulad ng multo. Sabi ko, totoo naman, puti ang ina ko. Yun! Si Corona, napakalambing naman. Si Jax naman, hindi aalis sa tabi kasi sobrang labi. Lahat naman tayo, mag-rap tayo, sabay-sabay. Ito na! Handa na! Oh! Ano ba? Mabilis na salita! Isang to! Mga Pilipino tayo! Ano ba? Hindi ako lasing! Ako ay Puting Pinoy! Lasing ka eh! More bars. Wala naman akong masabi kasi ako ay sobrang bilis ang mga salita na similar. Hindi ko kaya ang Yo! Putinoy! Ako! Yo! Tayo ay Pilipino, kahit anong kulay ng balat isa sa puso. Tagalog, Bisaya o Ilocano. Parang ibang lahi mo. Ano ako? Spanish ako. Pero marunong din mag-Tagalog. Marunong siya kaunti lang. Vlogger po ako. Ako, Puting Pinoy. Ito naman si Foreign Germs. Appear tayo! Whoops!